Grabe, sinakmalag. Good morning mga Aji. Hindi na ako nakapag-vlog pa kagabi kasi masyado ng madaling araw mga Aji, and pangit yung image ng Gagamba na. Ngayon kaya gising ko lang mga Aji, laban natin yun kagabi, promise ko mga Aji. Pero laban natin to. Parang green na tigre, ano ba tawag nila dito? Tigre ba to? Ito mga Aji. So ang kalaban niya naman is ito. Bago pala yung mga Aji, shoutout po sa inyo lahat. God bless po. Ito mga Aji. Ito yun, mga kalaban niya. Malaki din mga Aji. So, pagilid ko na. Yan. Ito yung paglalabanin natin mga Aji. Sana mag-enjoy pa rin kayo mga Aji. Lagay ko na ito sa stick mga Aji. Subukan natin. Medyo namamalat ako mga Aji kasi anong oras na ako kagabi natulog. Nakamalat pala yung ganun. Uy, malat. Mga Aji, game na natin para pass game lang mga Aji. Tingin ko patayan to mga Aji. Hindi ko lang alam kung tama yung hula ko mga Aji. Kasi medyo nakakondisyon to mga Gagamba na to. Okay, game natin na sana mag-enjoy po kayong lahat. Yung jumbo natin mga Aji. Grabe, sinakmalagad. Wala to mga Aji, tapos ang laban. Grabe, galit na galit. Galit na galit mga Aji. Galit na galit. Puruhan niya talaga mga Aji. Sabi ko na mamatay dito eh. Hindi niya talaga tinigilan, no? Binulik. Pero grabe yung tama din ng tigre. Ayan, no? Yung tama niya mga Aji, yung tutuusin siya yung dapat. Ayan, no? Purong-puro mga Aji, malapit sa pusod. Napuruhan siya. Pero kahit napuruhan siya mga Aji, wala eh. Napuruhan siya pero napuruhan na rin yung kalaban niya mga Aji. Pinatay niya na yun. Ayan mga Aji. Grabe ginawa. Dali mga Aji, tingnan natin saan yung tama na ito. Grabe, ganun-ganun lang mga Aji. Tinapos niya agad yung laban. Kasi mabilis kasi to. Kumbaga kahit naglalakad bangaw yung pula. Kumbaga yun, sabi ko nga sa inyo, stamina, yung bilis ng Gagamba, lakas ng Gagamba mga Aji. Yun, ganun siya maglaro mga Aji. Ito yung pinapakita ko sa inyo, maglakad bangaw na yun yung laruan niya. Yun lang mga Aji. Sana nag-enjoy kayo. Napakita ko sa inyo para maglaban mga Aji. Pero kung tutuusin mga Aji, na alamang yung pula. Kasi yung unang kagat mga Aji, ayan napakita. Yung unang kagat, na dali niya kagad tong gray na to. Ayan yun. So may tiyan niya banda. Yung ulo sa yung pagitan ng katawan niya mga Aji, yun yung tama niya. Pero yun talaga mga Aji, dinali niya na. Yun lang. Sana nag-enjoy kayo mga Aji. And good morning ulit. God bless sa inyo lahat.